Ha? Motoy nagtabang na kukuha ko motor. Naka to? Kato siya. Ah. Dayan din sa amin. Diretso lang ko. Agent ko na siya sa fish marketing. Ah. Diretso kayo. Dali kayo. Mana yung kalindot? Aguma na to. Down. Diretso ang atak. Largo motor. Cloud. Ito po pa rin siya. Namili commission pa na. Wala, sa kalibo. Dali kayong commission ba? Oo, sa kalibo. Wala mo replace ba kayo ging na palibag tarong di ka pawam. Klaro na siya din. Ha? Ha? Oh, lindot kayo yung pistuha din nila niya. Oh. Magatilot eh. Pidira ka matog.